Hi guys! Welcome to our channel. I am Sini. And I'm Ria. And today, ang ituturo namin sa inyo is yung mostly na nire-request sa amin na chocolate ganache. So, ang paggawa ng chocolate ganache, napakadali lang mga mamashis, no? So, dalawang ingredients lang kailangan natin. Una, itong 1 liter of Nestle cream and 1 kilo of chocolate compound. Siyempre, kailangan natin ng kawali. Ano na natin? Salang na natin. Hindi natin patatagalin. Napakadali lang gawin ito. So, pagkasalang, ayan. Sinutin lang natin maigi. Gawin mo na. Medyo mainit na yung ating creamer, tsaka natin ilalagay yung ating chocolate compound. So, ayan. Nakita nyo ang So, ayan. Ang tamang paghalo. Ayan. Okay. So, nakita nyo from medyo buo-buo kanina. Ayan. Medyo lumalabnaw na siya. Next, lalagyan na natin unti-unti ng chocolate compound. So, ayan, hindi pwede na kailangan kumukulo yung cream bago nyo ilagay. Kailangan yung medyo warm pa lang yung cream. Ilagay nyo na unti-unti yung inyong chocolate compound. Huwag nyo siyang painiting mabuti yung pinaka-cream nyo kasi ang kalalabasan ng inyong chocolate ganache is parang mabubbles. So, hindi maganda. So, dapat ganyan, slowly, unti-unti nyo lulutuin yung chocolate para smooth yung inyong chocolate ganache. Ang sarap nito. Dalawang ingredients lang siya, pero grabe, super sarap ng kalalabasan ng chocolate cake. Kada matutunaw yung chocolate compound ninyo, unti-unti maglalagay tayo. No? And dito nga pala, after nyo lutuin to, super flowy pa siya kapag inilagay nyo kagad siya sa chocolate cake. No? So, hindi nyo kagad yan gagamitin sa chocolate cake nyo kung hindi babagsak lang din yung inyong ganache. So, usually kapag may order sa amin, kinabukasan pa namin siya ginagamit. No? So, halimbawa ito, ginawa namin siya ngayon. Kinabukasan pa siya magandang ilagay sa cake para perfect or hindi na magme-melt yung chocolate ganache nyo. Kasi naranasan ko before, nung bago-bago pa ako na titinda ng mga chocolate cake, bago-bago pa ako nag-bake ng chocolate cake. So, gagawin ko siya ngayon, tapos papahid ko siya. So, bagsak siya ng bagsak or pagka-deliver, kunyari ngayon medyo maganda, pagka-deliver, bagsak na yung chocolate ganache ko dun sa cake to, hindi maganda. Kailangan talaga, para magamit mo ng maganda yung chocolate ganache mo, kailangan parang i-rest mo muna siya within 24 hours para maging stable yung inyong chocolate ganache. Kung hindi, disaster ang kalalabasan ng inyong chocolate cake. So, sayang lang. Eh, masira tayo sa kapit. So, para maganda yung kalabasan, pahingin natin siya ng 24 hours, no? Kami usually ang ginagawa ko, iniiwan lang namin siya dito. Overnight. No need naman i-ref. So, okay na yun. Tatakpan mo lang ng cling wrap and that's good. Okay, so nilagay na natin lahat ng chocolate. Maamoy din ang kagad ngayon. Ngayon pala na ang bang-bang na niya. So, imagine, ganyan lang kadali gumawa ng chocolate ganache. All-purpose cream. No, Nestle cream lang ginagamit ko ever since. And then this chocolate compound.
Okay na ang ating chocolate ganache, no? So, melted na siya lahat. So, mapatayin na natin yung kalan. And then, gagamitan natin siya ng strainer para salain natin siya. So, sinugin lang natin maigi. Sayang. So, ayan siya. So, sabi ko nga kanina, ayan. Kasi kaya natin sinasala para sure tayo na wala ng mga buong natitira. Smooth yung ating ganache, ano. Kagaya niyan, kung makikita niyo, may mga residue pa. So, hindi maganda yan sa ating chocolate ganache. Hindi smooth yung pagkagawa ng cake pagka ganun. So, ayan. Pwede natin iwan na lang to overnight and then kinabukasan, pwede na natin gamitin yan para hindi babagsak yung ating cake. Stable na yung ating ganache. I hope na nagustuhan nyo ang aming tutorial for today. So, napakadali lang gawin. Don't forget to tag us kapag nagawa nyo na ito chocolate ganache namin. Thank you for watching. Bye! A few moments later. Hello guys, the moment that I've been waiting for has finally come. Sometime in June, pinrank ako ng asawa ko. May pinakain siya sa akin na I thought it's a chocolate cheesecake. Turns out, it's something else. Kung hindi nyo pa napapanood, ito yung link sa baba, ito yung title, no? Watch it guys. Yun yung pinakaunang prank na ginawa nila sa akin. So, may kasabihan tayo na lang ang walang ganti. So, eto na. Pinagplanuhan ko kung anong gagawin para makaganti. Ito ang naisip ko. Tcharan! Kita nyo? So, yan. I ordered these two toy rats. Okay? Sa Lazada para lang makabawi kasi hate na hate niya talaga ang rats. Since July 3, iniisip ko na kung anong gagawin ko, paano ko gagamitin to, at paano magiging effective yung prank. So, medyo mahirap yung pagpaplano. This time, nadali ko siya. Watch this video para makita nyo kung ano ang nangyari sa prank ko sa kanila. Hope you enjoy. Bye! Ayan, so okay na siya. Tunaw na yung ating white chocolate ganache. Ay, ito lang. Ito lang ako ba, Dad? Hindi pa. Ito lang. Hindi na ako. White chocolate. Okay. Teka lang. Alis mo siya. Dati, alis mo siya. Okay, recording na. Okay. Ayan, so okay. Thank you for watching. Bye! Ano yun? Pati wala kami. Gaganti ako sa'yo! Ano sabi mo, Mike? Ano sabi mo? I didn't see it coming. You didn't see it coming. Sabi ko sa'yo, sinimulan. Ay, grabe to. Sinimulan niyo yung prank wars. Bumawi lang ako. Anong pakiramdam? Nanghina siya, mga kapatid. Dahil dito, ayan o. Hate na hate niya yan eh. Okay, antayin ko yan. Antayin ko yan.